So what's up mga brad, ito po ang Miniscope D50 na ginawa namin. In order po to sa may-ari ng tambayan sa baybayon sa lungsod ng Mualbual South ng Cebu mga brad. MCB Cebu Box Maker. Dito sa video ito ay pagpatuloy ko muna sa pagkabit itong mga speaker na dinala ni Mr. Customer na may-ari ng tambayan sa baybayon ng lungsod ng Mualbual South ng Cebu mga brad. I wouldn't have believed it if I didn't see it with my... At ito po ang kaniyang dinala na speaker dito mga brad, D15 Tucson po ang brand. Yan po ang time na ipinakabit ko sa isa sa aking team para po maka-sound test po tayo mamaya. This is MCB Cebu Box Maker, the best. At my door, trying to tell me that he's just a friend. At ito po ang time na nag-pick up na po si Mr. Customer dito sa amin mga brad noong last December 11, 2023. At ito po ang kanilang resto bar sa Mualbual South ng Cebu mga brad. At ito po ang request ni Mr. Customer mga brad, palagyan niya ng perforated screen sa harap sa kaniyang speaker box. MCB Cebu Box Maker. Constantly out here. Dahil po ay ang nabili nating perforated screen, tayo lang po ang nag-cutting yan, kaya po pininturahan ko lang ng itim gamit ang spray pen. So ngayon ipagpatuloy ko muna itong aking ginawa mga brad para maka-sound test po tayo mamaya. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCB Cebu Box Maker. Wala po ako nakabili ng black screw mga brad, kaya ito lang po stripod ang ginamit ko para magka-match po sila sa perforated screen na ikinabit ko sa harap sa kaniyang speaker box. So ngayon tatapusin ko muna ito mga brad. Out. Throw love bombs and Pagkatapos nito ngayon mga brad ay isa-sound test po natin gamit po yung aking D6 na bullet. This is MCB Cebu Box Maker. MCB. Basta speaker box ang isgutan, apa, dito ka na. This is MCB Cebu Box Maker. Owned in Venice by Mr. Perry and Jolly Tabulong. Located at Sitio San Lucas, Barangay Piasong, Talisay City, Cebu. And also located at Barangay Guadalupe, Cebu. So ngayon isa-sound test na po ito natin mga brad, gamit po yung aking Kevlar na GX7. Isa-sound test natin yung kaniyang Miniscope D15 loaded by Tucson. At ito lang po ang gagamitin natin magsilbing mid-high mga brad, yung D6 na bullet. At ito po ang time na tinatawaan nila ang aking intro sa vlog mga brad.